Ang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot ang aning maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours GB. All rise. Court is now in session. Silence is hereby enjoined. Sergeant at Arms, maintain peace and order while the court is in session. Counsels for both the prosecution and defense acknowledge your presence. Malayo ang iniisip at nakakuyong yaring Maintain order and peace or otherwise suffer the maximum penalty of contempt, direct contempt by this court. Sa pangaran po kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DZGB-AM, inipuan sa indong programa ang Legally Yours GB. Kada Sabado, alas 11, sundo alas 12 nin udto. pinutol ng isang paratang sa kanya. Kasabay ang mga informasyones na minaburutwa kung pong darakula dyan sa luwas, nakaredy lang ang Mega Force Patrol. Anak, Sa technical control yaon dyan, June Napolis. tahimik sa isang Sa newsroom, News Manager Mardela. Tarabang-tabang sa production, siyempre si Angel may pinag-asikaso muna. Yaon dyan si Arven. Buda si Richard. para Sa IT, siya daw ang may sala sa isang krimen na ako po ang sa indong presiding officer, si Pio Fernandez. Siyempre, sa log po ni poco mas o menos sa sarong oras, maiisihan ta an man iba-ibang informasyon manunungod sa mga lahi, mga lay. Yaon dyan na sa tuyang trivia, na dapat niya itong maintindihan. isang Asin ining mga provisiones kan sa tuyang batas na sa tuyang magagamit tanganing maprotehirantaan sa tuyang sadiri, ay pinutol ang sa tuyang mga personalidad, pagka-persona, pagkatao, pati na sa tuyang propriedad, asin siyempre, maobserbar man niya to, irespetar ang derechos, asin mga karapatan kan sa tuyang kapwa. na di naman niya ginawa. Pwede ka mo tabi, magpartisipar dyan sa mga nasa DZGB News Online, Ang katarungan ng worldwide, netwide, pakishare, nganing dakol-dakolan sa tuyang matauan ng nagkakanigong informasyon. Pwede ka mo dyan mag-chat sa chatbox kang DZGB News Online. Sa YouTube, hanapon man nindo, DZGB Legazpi City. O pwede sa sakong number, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Sa Smart 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. mga ilang araw na lamang ha. Sige po, sandali at tatawagan na natin ang sa tuya pong resident attorney, ang panyero ng bayan. Ang sa tuyang resident attorney po digdi sa DCGB asin sa programa, tabi, si Attorney Jess Basanta. Maaraman ta ang mga informasyones manunungod sa lay na sa tuyang dapat maintindihan. Nasa linya na po ang sa tuyang resident attorney, si Attorney Jess, ang panyero ng bayan. Attorney Jess, good morning! Good morning, Ping. Good morning naman sa mga parainan nyo dito sa Aldaw ning Sabado.
Kita ginaray magirebalan sa loob ng halos sarong oras para mag-aradal ka mga manlaylaing leye na nakakapiktar sa tuyang pagbuhay-buhay. Sa gabos kay po ang tapong magpasalamat sa Diyos na puray manggirara kita asin padagos nag-aararam kang sa tuyang mga diretsos. Siring man po na lingawan ko pa pasalamatan ka na kaaging Sabado so sarong ko pang doktor na nagtabang sa kuya kang na-confine po ako sa ospital. Nagpapasalamat po kay Dr. Mary Ann Roa, ang kuyang internist. Siya baga po esposa ni Doc Philip. Oo, si Madam Mary Ann, si Doktora. Yes, opo. Yan. Siya nagtaong clearance para pagpayaran ko sa operasyon po. Thank you very much po, Doc. Na pasensya na nalingawan ta kang pasalamatan last week po. Si Doc Mary Ann Naroso. Yung asawa ni Doc Philip. Yan, Yes, talaga okay. naman. Mga paraan tabay tayan. Tabi mo da mga Opo, amigos. Yan po. Every Saturday na po, yan ang magagum na nagsusubaybay kan sa tuyang sa tuyang programa. Iyo. Opo. As in, batiyon taman po ping ang sarutang parainanyog si tagsadiri kang sarong anong aling apod kayo ni Establishmento. Dahil establishmento na nagigibok yung mga salming, mga eyeglasses, optometrist, si Mr. Gerald Del Rosario. Sabi niya nga ni po, si mama niya daw, avid fan kang DCGB, punda sa pagbukas kang pagmatada sa pagkaagalasing ko, DCGB na hanggang Banggida. Talaga. Oo. Yeah, batiyon naman po si mama ni Sir Jerry Del Rosario na taga Santo Domingo. Salamat po sa padagos na paghinanyog kan sa muyang programa. Sinlawmi po na matawang kapanin mga karaman na makakamuklat kan sa imong mga mata para sa imong mga leye asin sa imong mga dapat na gibuhon in kaso makaampang ka ki mga issues legal po. Yan. Good morning sa Indan. Salamat sa padagos sa pagtitiwala sa DCGB. Adyan sa indang harong, buda sa indang klinika. Mga optometrist Yes po, Ping. Yes po. Okay, sige. Sige tabi, attorney. We will be listening. Go ahead na tabi. Yes, Ping. Ang legal trivia po unyan, iyo ang tataramo na Latin maxim na res perit domino o sa translasyon sa English, the thing is lost to the owner. Ini pong maxim na ini po, nag-enunciate po siya o nagpapahayag na sa oras na malistroso o mawara ang sarong bagay, ang tagsadiri kay ni sa panahon na ito, iyo ang magsasapar kang kawaran o kawaraan o kaya pagkalistroso. Paano ba ini apply sa tuyang pagbuhay-buhay? Halimbawa, si Pading Jun nagbakal ki motor sa halimbawa nga kung anong mga motorcycle company diyan, Motor Trade o Norquist o etc. As in nag-apply siya kay chattel bago ini i-release sa iya, nag-apply siyang financing. Mantang day pa na-approvean o day pa na-release sa iyang loan sa bangko. Oho. Para mapasa iya na itong Motor. Motor na ito, halimbawa nga big bike, di nag-agi siya sa banking sa financing sa bangko. Ang ginibo man kang motor company, big process na o kaya in-apply na ang registration kang motor sa iyang pangalan. Mantang na accomplish na ito gabos, ready naman so chattel mortgage para duman sa motor, deliver na po ini ngayang motor na ining big bike kay Pading Jun. As in tinauda man sa saro niyang relative na bago man otorisado ni Pading Jun na iyo ang magreceive kay ito. Mantang na taon na ngayon ini duman kay sa manungod ni Pading Jun, pinag-test drive. Ba? Tapos kang pag-test drive nabangga. Talaga. Total wreck nga so big bike. Oho. Di ang ginibo ni Pading John hinuli sa tindahan, motorcycle company, sa tindahan na binakalan niya kahit ay inorderan niya kay ito. Oyo. And then
nag-expect baga po si Pading Jun na ibabalik o tatawan siya ng panibago. Alagad, dahil man siya natawan ka ini. Ano nga ang magiging action ni Pading Jun? Di siyempre ma-file siya ki specific performance o plus damages. Paano ko ini? Sisay ba ang magsasuffer kang loss na ini? Duman po ma-apply so doktrina kang res perit domino. Ibig sabihin, the thing is lost to the owner. Sisay ba ang owner kang panahon na ito? Kung ilingon tabaga, aprobado na nga sa chattel mortgage, tapos nakarehistro na. So, big bike sa ngaran ni Pading Jun. Ano, si Pading Jun na ba ang owner kayo ni o so motorcycle company? Yan. Ang sabi kang Korte Suprema sa mga kasong arog kayan, dahil nga daipang delivery, por medyo so delivery, bako man kay Pading Jun, as in, day man mapapahiling duman sa delivery ito duman sa manungod niya na pig-authorize niya itong manungod niya para receive yun ito. Di, sa madaling sabi, ang owner kayo ito, so motorcycle company pa. Halimbawa, Yamaha o kaya Honda. Ang tagsadiri pa kayo ito, sa panahon na ito, yung Honda or Yamaha, as in, so Yamaha or Honda, siya po ang maber o masapar kang loss na ito. As in, kay po niyang mag-utob kang agreement ni Pading Jun. As in, tauan si Pading Jun nin bagong motor Yan. kaparehas kang specifications under duman sa mortgage agreement ninda po. Yan. So, importante palang tabi, Attorney Jess, na ining pag-deliver, kan arog ka na halimbawa binakal na auto na ipinaagi sa bangko so pagbayad, ma-loan sa bangko, nagbakal ki auto, pinagproseso na kan bangkan tindahan kan auto na i-transfer na so pangaran duman sa buyer, kaya lang pag-deliver wara duman so kag sa diri itong so nakangaran sa rehistro ipig-deliver sa sarong persona na bako man otorisado kan dapat na may sa diri managad después na ibunggo kan itong so taong itong diniliberan an masa para pakandan nyo so nagtinda so tindahan kan auto. Yes, Ping, kasi technically speaking, ang pagrugaring kayo ito, o pagsadiri kayo itong motor na ito, yaon pa duman sa tindahan kang auto. Yan, okay. Arog pa Kasi pang delivery di ba, pag sale baga, ang operative o legal operative act duman. So, kumbaga, so action na pag-deliver o pagtao, ito sabi baga sa lay na tradition. Kasi duman sa tradition o delivery kaining ni motorsiklo mapapiling so intention kang nagpapabakal na itaong kwenta o i-deliver so ownership kang propriedad duman sa nagbabakal. Asin man para duman sa nagbabakal na akuon kumbaga sa kuya naman yan, yung intention niya pag-receive ka ito, ina-acceptar niya na gabos na obligasyon kang bayar po. Yan. Kaya kung halimbawa nagkaigwang tultul na delivery duman nga sa example tabaga po sa manungod ni Pading Jun. And in another situation, si Pading Jun mismo ang nag-receive ka ito, di tapos siya ang nag-test drive ka ito, na-disquido ito, ay bako nga ni palang test drive, tig test ride niya na ito. Kasi dineliver na sa yeso property. Tinaw sa yeso gabos ng mga dokumento, stulyabi kang motorsiklo. As in, kang sa inot na ride niya itong motorsiklo, nabangga ito, na total wreck ito. Siyempre, kung ilingon ta sa doktrina kang res perit domino, si Pading Jun ang mapaksan kang pagkadistroso kang sa iyang motorsiklo po. Iyo. Kana i-deliver na sa iya, buo, bilog na obligasyon na itao sa motorsiklo kan para tinda, duman mismo sa may sadiri. Now, igwa ka ni pigudambita na chattel mortgage, kumbaga, ang mabayad ka itong motor, bangko ta duman nag-loan si Jun. Halimbawa, cash, binakal ko sa motor, cash, duman sa tindahan ng motorsiklo, diniliber sa mo. Pag-deliver sa mo, bako man ako sunod ka-recibe, na supposedly ako dapatan maka-recibe, tapos, binutan man ka itong sunag resibe, pinadalagan sa motor, na-disquido naman, total wreck sa motor. Ano yan? May habol ako duman tabi, Attorney Giselle, sa may
sa tindahan kung mukas subinayad ang kutabe? Yes, Ping, kasi day mo mambaga, day mas duman sa tigsabi mong example, day mo pigsabi na otorisado mo itong nag-receive ka ito. Yan. Kumbaga, yung presumption kang delivery is still presumption po. Subject po siya sa ebidensya. Kung Iyo. duman po, kung alimbawa nag-arabutan sa korte, tapos dahil mo napahiling kang nagpapabakal o kang motorcycle company na, Oo. kumbaga, otorisado mong representante itong nag-receive, then the disputable presumption of this delivery, marirebat po siya o kumbaga, mapapawarang bisa po itong presumption na ito. Yeah. Ibig sabihin, walang actual na delivery, walang constructive delivery kasi nagko-consummate baga po ang sarong sale sa delivery tapos acceptance. Day mo man baga in-accept yung delivery, wala ka man nga ni duman. So importante pala diyan sa mga naga-deliver na nin ano man na klaseng ipigpapabakal, siguraduho na so nagbakal mismo ang gagaw-gawa ninda inakseptar ito or kung day man ito siguraduho na igwaning otorisasyon. So ma-receive kan ano man na ipinabakal na tinao mismo kan dapat na makareceive ka ito. Yes, Ping po. Talagang ipuan po talagang ang mag-receive so tamang tao. O kung day man siya ma-receive, ko siyang proper na power of attorney para mag-receive ka ito. Para man malikayan ang mga arogating mga issues na ini po. Okay. O di sige tabi, Attorney Giselle, kung igwa ka pang gustong idagdag manungod dyan sa Latin maxim na yan, nalingawan tapang pag-orestoryahan, go ahead before we go to a break. Then pag break niya to, babalikan ta katulos giraray at ang aning maipagpadagos sa tuyang programa. Ano, sige, naputol na yung sa kuyang 10-minute call. Attorney Jess, naputol na so cellphone ko eh. Di bale? Ano, mga station break muna kita. Buda ma-acknowledge ka sa tuyang mga hanap buhay. Then, diretso na kita sa tuyang programang Legally Yours, GB. Oras, Pilipinas, alas 11:26 nin udto. An oras hatod sa Indokang Nestor Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Ferrex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Ferrex B Complex Daily. Red Horse, extra strong. Ito ang tama. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Ang bagong jersey, Mark Kagiwa. May bagong tapa, Stanley Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Kevin Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapak sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init. Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic
tracks: General Academic Strand, Science, Technology, Engineering and Mathematics, Accountancy, Business and Management, and Humanities in Social Sciences. Technical Vocational Livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, Computer Programming NC2, and Automotive Servicing NC2, located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official COT College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Sanggunian, ako'y pag-ibahin sa dugong Pinoy. Pag-ibahin ang dugo natin. Sanggunian, sa pagod, putla o hilo, kayang-kaya matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally Yours, GB. Sige, thank you, June. And belta na kita sa satuyang programa Legally Yours, GB. Apunan ta nagiraray si Attorney Giselle Basanta, ang panyero ng bayan. Yogon mo, Dahil kitang pang-afford naman sa smart, ubos na susako yung smart naman yun. Sana sa Globe, dahil pa kita maubusan, ade. Oh, dali ta. May nagkirikiti. Oh, yan. Digdi na mo na kita. Sige. Apunan ta na si Attorney Jis Basanta Giraray, sa satuyang ikaduang kabtang na kang programang Legally Yours, GB. Yan, mga
provisiones na kanlay ang satuyang pag-urulayan. Nasa linya na po ang satuyang panyero ng bayan, Attorney Giselle Basanta. Go ahead na tabi. Yes, Ping. Balik kita po sa ikaduwang kaptang kang satuyang programa digdi sa Legally Yours GB. Kang saro nga ni po. May nakihumapot kung ano daang magiging remedyo niya dahil nga ni aloy na sindang magkaibanan kan sa iyang esposo, alagad kumaga nagka-diferensyahan sinda. Asin so mga property ninda kanya-kanya na sinda. And one of the property na subject ang marriage ninda o kang sa indang conjugal partnership pinagpalis o pinagparkilakan sa iyang esposo na day niya mantig. Kumbaga day siyang pagnusnos o pag-uyon duman. Ibig sabihin, suli yung esposo niya lang undertake ng kontrata para sa lease. Ay ngunyan, tig-apot niya po kung ano daang mga remedyo niya, kung pwede niya pa ma-claim. So, half dahil nga ni conjugal property itong pinagparkilakan sa iyang esposo. Ang babasihan ta po dyan, iyo kung ano nakabugtak sa artikulo sa Civil Code o sa satuyang Kodigo Sibil. Pwede niya bang mabawi yung mga back rents o naday sa iya tinao? Sabi kang Kodigo Sibil under Article 1146, ang pwede niya sa nada mabawi yung 4 years na back rents naday sa iya tinao. Ibig sabihin, dapat itaw sa iya ni Mr. niya 4 years from 2021, May 2021 hanggang reckoning from May 2016 hanggang May 2021. Pwede niya po ito mabawi kasi considered as injury sa rights niya. Yung share niya duman. Ngunya na ansaro niya pang kaputan kung ano ang pwede niyang medyos dahil nga ni tapos na lease contract, lease agreement entre kang esposo niya asin kang nag-aarki na duman sa lote niya. Ano ang pwede niyang gibuon duman? Ang base sa susog sa mga nakakag na permisyon sa satuyang batas, igo siyang remedy. Ang remedy niya po ipa-eject niya ito kasi nakakag po sa batas na kung sisay manda na co-owner kang sarong property, igwada ang karapatan na idepensa sa paagi ng sarong ejectment ang property na ito. Kumbaga, siya bilang co-owner, pwede niya po ito ipa-eject na lessee duman sa lugar na ito na sagod mo niyan, uposes pa ang porsyon kang nasabing loting ito. Now, ano po ang kaipuan niyang gibuon? Ang kaipuan niya pong gibuon, ipa-barangay niya nga na po itong leasing ito, as in i-assert niya ang co-ownership niya duman sa property ito. And kung in kaso dahil sinda magkasundo sa barangay, then better na magkuha na po siyang abogado, as in mag-file nagkakanigong complaint for ejectment o unlawful detainer sa municipal trial court kang na may jurisdiction duman sa lugar kung saan pinagpapaarkila ang porsyon kang nasabing daga. Ang apot niya pa po, ano daw po ang right? Sabi taman nga ni susug sa lay bilang co-owner, igo siya pong maksug na right. Kasi ang assertion sa sarong ejectment suit o ining suit for unlawful detainer, iyo man lang po ang prior ownership o prior possession. Kumbaga, kung sisay po ang enot na nakapossess duman, granting na sinda nag-ibanan kan sa iyang esposo, as in, bago pa man sinda nagseparar kan sa iyang esposo, nag-e-erok na sinda duman o pinagpoposesyonan na po ninda itong lugar na ito, then kailangan po, kaipuan lang po na establish ang prior possession niya duman sa property na ito para mag-pursue o maging tenable ang suit for ejectment o ining pagpapahali duman sa leasing ito po. Araw po kan suka po kang sa tuyang parainan nyo
manungodigdi po. Kumbaga tigsabi tangani po sa iya with regards to money claims duman sa mga arkilang day sa iya tinao, pwede niya po kuhahon po itong mga arkilang ito 4 years po base sa Kodigo Sibil, dahil yung after po yung beyond 4 years would be considered as prescribed na po, naglaog na po, so issue kang prescription na naman po. Iya. Now, duman naman po sa issue kang pagpapahali kang lessee duman, igwa man po siya makusog na cause of action, which is ejectment o unlawful detainer, kasi tapos na po yung lease contract and yung pag-stay duman kang lessee is unlawful. O kaya wala nang kakusgan ang pag-stay niya duman, as in kay po na po siyang maghali duman. Pag day po naghali itong lessee duman, then pwede na po siya mag-pursue kay legal actions po. Firstly, under the katarungang pambarangay law, ma-undergo sinda sa mediation, kasi pwede man po paghurunan po yan, as in peacefully surrender kang lessee ang possession duman. Kung dahil sinda magkauruyon sa barangay, saka na po ang pagpa-file kay ejectment suit o unlawful detainer sa nagkakanigong municipal trial court na may jurisdiction sa lugar kung saan nakaestada itong property ito po. Iya, no. 4 na taon sa napala na kantidad kan mga rentals ang pwede niyang kuhaon tabi, Attorney Jess, ano? Yes, Ping. Opo. Under nga ni po sa law on prescription ta po, mga money claims po, which is considered as injury to the right of the plaintiff under 1146 kang sa tuyang Kodigo Sibil, 4 years lang po siya. In contrast man po ini sa mga money claims, may kinaraman sa labor. Kasi under the labor code, ang money claims 3 years lang po. Yun. Di pareho pala ang kaan-kan. So, dahil mo dapat pagpasubrahan sa panahon na pigtatao sa imo kanlay, so pag-insister mo kan sa imong diretso. Yes po. Importante baga po na kung igo kitang diretso na sa huna ta po, na tutuntungan kang ibang tao, kay puan po i-assertar ta po o ipag-insister ta ang sa tuyang mga diretso, as in mag-seek o maghanap po kita ng mga legal na remedyo para ma-redress o ma-resolveran ta po ining mga issues na ini, as in makamtan ta po kung ano ang nagkakanigong karapatan ta po na pwedeng itaokan sa tuyang mga korte po. Okay. Sige tabi, Attorney Giselle, malinaw na marhay. Dumana kita sa masunod pang kabtang, so dapat nato maisihan na mga provisiones kanlay. Yes po, Ping. May nagpabot pang query kang nakaaging aldaw. Ay, opo. Ang apot niya man po, ano daw po ang magiging remedy niya sa iyang kataning sa kumbaga sa premises na tiga-arkilaan na nagpapaula daw po kay mga wastewater. Ay, oho. Opo, dahil nga kumbaga sa tigreklamo niya ang katayin niya na igwada ang karenderiya. Tapos so gabos na wastewater na sa mga hinurugasan gayud po, pinagpapabulos lang sa kanal. Ano daw po ang pwede niyang remedyo duman? Ang enot niya pong remedyo susug sa mga leyes na po. Enot po, pwede siya po mag-file kay written complaint sa tuyang sanidad. Kung sa man po siyang munisipyo o syudad nakabase, magdulog po siya sa sa Environmental and Natural Resources Office kang syudad o munisipyo na ito, pwede man po siya magdulog duman po sa sanidad o sa City Health Office, particularmente sa sanitation officer, kasi covered man po yan kang sanitation code. O kaya kung dai po mag-aksyon ang nasabing opisyal, pwede man po siya magdulog sa Department of Environmental and Natural Resources o ang Environmental Management Bureau. Kasi ang pagpapaula po ng mga tubig o mga effluent na walang permiso, konsiderado pong pagsuhay po sa Clean Water Act. O kumbaga, under the Clean Water Act da po, ang kay puan ngo na ang pagpapabulos ng mga effluent o yung mga wastewaters, malinig ngo na. Ibig sabihin kay puan magkagang septic tank kung sa susaraon mo po duman sa mga sludge
o kaya naman po magkakaiguan kang treatment facility para kung magpabulos ka man na tubig sa Kanal. na madiretso sa mga rivers as in sa mga kadagatan na po, dapat malinig na po ini. Kumbaga dapat itratar mo na. Kaya nga ni importanteng maray na kung igwa kang mga establishmento na gagamit ki tubig, igwa kang septic tank. Ining septic tank po regulated po ini under the sanitation code. Now kung mas nakulang establishmento mo, araw kang mga malls o iba pang industrial facility, kay po may water treatment ka. Usually po ang mga dakulang kumpanya igwa po sindang wastewater treatment facility. Kaya dapat bago mo ipaula sa mga kali, sa mga kanal, asin sa mga salog ang sa imong wastewater, dapat tratado po ini para nga maiwasan ang pollution po. Kumbaga tutungkusan tagiraray po ang sa iyang remedyo po pag duman po siya sa sanidad, nagpapaula ki mating tubig diretso po sa satuyang mga kanal asin sa na punishable under the Clean Water Act. Iyan. Kung sa tuyang kumbaga Attorney Giselle pag-isipon bako basta-basta ining mga pagpapabulos palan sa mga hinugas na nahali sa mga establishmentong kaung-kaunan, mga restaurants, tabi Attorney Giselle, ano? Yes po, Ping. Required po gabos na mga establishment na may mga effluent o wastewater na may mga nagagamit ki tubig. Yan, naputol na ano. Bako pala niyan basta-basta na basan mo sa nang ibubu dyan. Igwa nga kami nin tubo. Paluwas man sa hali sa yes po, lababo. Sabi ko nga ni kanina na ang gabos ng mga establishmento na nagagamit ki tubig as in nagpapaula ki wastewater. Kaya po mag-comply sa Clean Water Act o kaya man sa Sanitation Code. Kaya po igwa po sindang darakulang septic tank, igwa sindang wastewater treatment facility kasi ang pagpapaula nin tubig na bako warang magkakaligong pagtratar o pagpalinig kay ni konsideradong pagsuway as in may kaakibat na penalidad sa lindong kang Clean Water Act. Dakula po ang penalidad kay ni as in everyday na nagpapaula kanin mga polluted water considered siya po na pagbayular sa Clean Water Act. Dakula po yan pong kung magigirumduman tabaga po yung spill sa Rapurapo sa mina sa Rapurapo kang mga nakaagi, arog man po siya kay ito. Bako lang large scale. Kumbaga ang mga sardayot na mga establishmento na nagpapaula ki mga polluted water sa tuyang drainage system, parehas man po siya kang naginibong spill duman po sa Rapurapo kang mga nakaaging panahon. As in ito nga ni po pinagpatawan si daning penalty. Dakulang penalty po ang pinagpataw sa inna kang DNR kang Pollution Adjudication Board kung magigiramduman ko po. Kung kaya ining mga establishmento po ini re-require po sinda kang mga LGU na magkuanin wastewater treatment wastewater discharge permit, set up kay mga septic tank, mag-set up kay darakulang septic tank para maiwasan po ang pag-pollute kang sa tuyang kapalibutan. Iyo pala na di kaya ining mga establishmento dai basta-basta pwedeng gumibo sa nanin luho, tubo, wa tulo sa mga yes, araw nga ni po ka nang dapat na likayan tang mga gawi ta po yung basta sa nang magpapaula ki mga mating tubig sa satuyang mga kanal. Naapektuhan po ang satuyang mga salog asin satuyang mga dagat po. Yan. Ay, halangkaw pala ang penalidad ka yan. Multa. May pagkakapreso tabi yan, Attorney Giselle? Usually po, Ping, pag administrative fines man lang po yan. Administrative fines po. Pero pag intentional yung pagpapaula po, depende sa gravity po, may kayakibat man pong pagkakakulong po yan po. Iyo. Mahihiling man sa circumstansya tabi, Attorney Giselle, kung ibinugtak sa tubo talaga, kinonstruhir na hali duman sa indang mga paghugas, diretso sa kanal, kung konstruhidong maray, may intention talagang iula ito duman. Yes po, Ping. Bako lang po siya mabata, nakakadanyar pa po siya kang mga ecosystem ta po.
Opo. Ang ihemplo kayan tabi Attorney Giselle, kung padruda ko launta, sa Boracay baga, so na-discover sa Boracay. Yes, nga po, narumduman ko po man ang ganito. Oo. Na pinagpadiretso mismo sa dagat. Yan. Kaya nga nagkagawa siyang algae bloom. Kumbaga, so mga algae duman sa palibot kang Boracay, nag-bloom siya. Kaya ang kulay kan tubig naging green imbes na bluish water. Yun pala na ng sistema tabi Attorney Giselle, ano. So, bako basta Clean Water Act ang pigubalgar na lay kayan tabi Attorney. Yes po, pero pa kang sanitation code. Oho. Yun, pero pa kang sanitation code. It's a Clean Water Act, ano, and a pero pa kang sanitation code tabi Attorney Giselle. Yes po. Pwede sinda po mapatawan ng penalidad. Depende man po sa mga kang LGU. Usually po paano ang mga permits baga po ang mga business establishment yaon sa LGU. Kung halimbawa itong tigreklamo niyang karinderya, dapat may permiso siya. As in yung sanitary officer na in charge po, syempre kay po i-require po ang pag-set up kay septic tank. Kung dahil niya kaya makakuha pa kay wastewater discharge permit, ma-undertake siya pong ma-promesa siya po, ma-execute siyang undertaking na sa loob ni nagkapirang aldaw o bulan kay po ma-complain niya na po ang pag-set up kay ng wastewater discharge permit. Yun, water discharge permit. Ayan, okay. O di paano kan tabi Attorney Giselle? Naku, 4 minutos sa natabi. The court now hereby grants our resident attorney na makapagtaukan sa iyang concluding statement sa episode na ini. Go ahead, tabi Attorney. Yes, Ping. Salamat po sa gabos na parainan nyo po digdi sa programang ini. Asin laom ko po na next week magiribanan ginaray po kita sa laog din sarong oras asin mag-aradal kang mga nagkakanigong lay na importante sa araw daw tapong pagbuhay-buhay. Sa liwat po, nagpapasalamat po kita sa mahal na Diyos asin man sa satuyang mga parainan nyo. At ako po si Jess Basanta asin next week po sa Legally Yours, GB. Thank you so much. Yan po sa tuyang resident attorney Jess Basanta. And sa pangarap po kang bilog na tropa, salamat kan sa iyong pagantabay, amang Diyos ang magbantay. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB.